Hello mga gandararat! Happy New Year! Malapit na namang magtapos ang January, no? Ang bilis ng panahon. Malapit na naman mag-end yung January 2024 natin. Mga gandararat, for today's video, gagawa ako. Siyempre may nagtatanong sa akin mga gandararat kung pwede ba daw i-reband yung naka-bleach hair. Siyempre naman, ang sagot ko, oo. Mga gandararat, bago ko i-ano sa inyo ha, syempre, bakit oo yung sagot ko? Kasi, palagi kong na-experience yung ganyan na nagre-reband talaga ako ng bleach hair. Katulad ng ito, binleach yung buhok ko. Tapos, pinariban ko. Yung nag-reband sa akin, siya yung tinuruan ko kung paano mag-reband. Tsaka tinuruan ko rin siya kung paano mag-reband ng naka-bleach hair. Kaya hindi talaga siya matakot mag-reband ng bleach hair. Pati ako, tinuro ko sa kanya, alam ko na bago ko tinuro sa kanya kung paano mag-reband ng bleach hair, syempre, na-experience ko rin sa sarili ko. Matagal na akong nag-reband mga gandararat, kaya marami na akong na-experience yung mga hair color na mga light, ganyan. Kahit hindi naka-bleach, nasusunog talaga yan mga gandararat. Kaya, nasa HD na rin yan kung marunong siyang mag-analyze ng buhok. Pero dapat, magsabi din kayo na nagkulay kayo ng buhok. Kasi pag hindi kayo nagsabi, tapos hindi alam ng HD, nasusunog talaga yan, nadadamage siya. Kaya, dapat pag magpa-reband ka, kailangan sabihin mo yung totoo. Yung iba kasi, hindi sila nagsasabi, lalo na pag gusto nila na magpakulay ng light color. Kasi siya na mga gandararat, sobrang hingay. Sana lang kasi kami. Tabi ng kalsada. Yung iba kasi, gusto nilang magpakulay, hindi sila nagsasabi na nilagyan nila ng hair blackening, ganyan, yung mga pangkulay na itim. Mahirap talaga yan pag ganyan. Kasi kahit hindi kayo nagsasabi ng totoo, talaga yung kulay ang magsasabi na nilagyan to ng hair blackening. Bakit naman? Kasi hindi talaga yan matabla ng pangkulay. Kahit ilang oras nakababad na, ilang beses na ako na-experience ng ganyan. Tapos binanlawan ko yung buhok niya. Dati hindi ko pa kasi alam, wala pa akong mga training, wala pa akong training noon. Hindi ko alam na ganon pala, kahit na binanlawan ko na siya, tapos nilagyan ko na naman siya ng kulay, 12% yung ginamit ko. Ano ba to? Bakit hindi siya natatablan? Yun pala, ngayon ko lang nalaman yung nag-training ako na hindi pa talaga siya na natatablan ng pangkulay, kasi nga naka-blackening siya. Kumbaga yung niyan, yung cuticle niya is nalalak talaga siya. Hindi siya natatabla ng pangkulay. Pero lang kung i-bleach. Pero pag hindi ka rin marunong mag-bleach, patsi-patsi talaga. Tapos mahirap talaga pag ganun mga gandararat, lalo na pag yung may mga barat na customer. May mga barat na customer, syempre kailangan talaga focus ka sa trabaho mo, tapos mahabang oras ang kailangan doon. Gusto nila magkulay. Kaya huwag kayong magkulay ng black. Dapat dark brown lang, kasi hindi siya masyadong mahirap, hindi katulad sa black. So mga gandararat, doon na tayo sa next topic natin na i-reband yung bleach hair. Mga gandararat, ang dami ko ng experience na ni-reband ko yung mga buhok na naka-bleach. Ilang beses na ako naka-reband nun. Sa awan ng Diyos. So, hindi naman siya nasunog, hindi siya na-damage. Ito lang mga gandararat, yung buhok ko, ito, pati nga sa pag-bleach, yung iba talaga, pwera lang sa marunong, hindi talaga sila marunong mag-bleach. Nasisira yung buhok niya, kahit isang beses, dalawang beses pa sila nag-bleach, nasisira na. Yung buhok ko, ako lang nag-bleach nito, 2 years na. Kasi nag-umpisa ako January 2021. Yung buhok ko, pinakulot ko, tapos kinulayan.
ay yung kulay may halo na ano, pang bleach. Kaya hanggang ngayon, hanggang nakapunta na lang ako sa Saudi, every month ako doon nag-bleach. Pag may tumutubo na na itim, nag-bleach ako. Pero hindi naman siya nasira. Tingnan nyo, hindi siya nasira. Yan. Hindi siya nag-brittle. Wala. Tapos yung ano, August 2023, umuwi na ako dito sa Pilipinas pagka ano, yung buhok ko, ang pangit kasi, nagkulay lang ako, tapos hindi ko pa siya pinariban. Nung November 1, pinariban ko na, tsaka kinulayan. Hindi ako bleach nun, kulay lang at tsaka riban. Hanggang dito na yung tubo niya na hindi na bleach. Kasi sabi ko, ayoko munang mag-bleach kasi gusto ko mapahinga yung buhok ko. Kasi sabi ng pamangkin ko, baka darating yung araw na hindi na daw ako makapagkulay kasi nga bugbog na yung anit ko sa bleach. Kasi matapang talaga yung bleach, mga gandararat. Then sabi ko, ayoko munang mag-riban. Pero yung this November 1, yun, nakapag-desisyon ako na mag-bleach, mag-riban na ako. Ayun na, hindi naman siya nasira kahit 'di ba 2 years na akong nag-bleach, hindi siya nasira sa riban. Kaya huwag kayong matakot magpariban sa buhok nyo na naka-bleach, basta marunong lang yung HD ninyo. Dapat kayo kung marunong siya, magtanong kayo kung marunong ba siyang mag-riban ng naka-bleach ang buhok. Kaya yung January, hindi na ako nakapagtiis. January 8, 2024, ito na yung tubo niya. Yan. Pinableach ko na naman. Pero nasira. Tingnan nyo, hindi siya nasira. Dito siya, binleach siya dito kasi bleach na to. Pag yung medyo ganito na yung kulay niya, tsaka na pinababa dito. Pero hindi siya nasira kasi alam ko kung paano mag-protect ng buhok. Ayan. Sa mga gandararat, pwedeng magpariban ang bleach hair sa marunong mag-riban. So, thanks for watching mga gandararat. Hanggang dito na lang.